You're going home ba? Sa coffee, sa ice. Isak good to. Sa akin. Here, baby. Tignan nyo kung ilan na yung nakain nyo. What's going on? Palaman. Ganyan lang. Good afternoon, guys. Good afternoon, guys. Hapon na. And, eto yung ginagawa ko. Gumagawa ko ng paborito kong Korean salad, yung cucumber. And, kung may naririnig kayo, si Jan nagkakat ng cut in the lawn. And malamig ngayon. Hindi ako nakapaglaba kasi nga umulan kaninang umaga. And ayan, naka-heater kami. Summer na dito. Yes, summer na dito. Pero naka-heater kami kasi nga malamig. What are you playing, guys? Naglalaro silang PS4. And, yep. So, mamaya, magmumukbang ata kami kasi nag-request yung mga bata ng yung Korean na tawag niya. What you call that, kuya, again? Samgyeopsal. Si kuya. Pinapa-aral ko kay kuya yun. Basta yun yung Korean barbecue. So, mamaya. So, rinready ko lang to para lumamig na at mababad na dito sa ating marinate na Korean. Eto ba? Ayan. Tas kung ano-ano pa. So, yan mamaya. Kakain tayo. Ha? Next time, I don't know. In a minute. Yeah, later, Baba. And tingnan nyo siya. Pang ilan mo ng dress yan, Baba? It's a princess dress. It's a princess dress. Kahapon ka pa, and then, ayan, nakailang palit na naman siya. Okay. Nilagay ko to dito kasi eto may takip. So, linipat ko siya dyan. Ito yung ating cucumber salad. And ilalagay natin to sa ref. And mamaya, mag-barbecue tayo. Korean barbecue. Okay. Baba, are you ready for later? Are you gonna eat? Yes. Yes. Guys, di ba sabi ko sa inyo, magmumukbang kami. Si Jan, mayroon pala siyang competition dito sa Bay. And si Jan, nauna na. And then, tinawagan niya ako. Kasi kailangan daw ng isang player. So, ayan. Si Sak umiyak kasi gusto niyang sumama. No, because she said she's not coming. Ayan, umiiyak siya, oh. You should see him, honey. So, I didn't bring any. Because you said he's not coming with you. He's been crying. Hi! Can I have my glasses? Iyak nang iyak si Soko kasi gusto niyang sumama. Well, he's allowed, but I don't think he's got any socks. He doesn't have socks. No shoes. What have you got on your feet? Nothing. Nothing. Because John said I got no socks, no shoes, nothing. just What size teacher. your foot? What size is your foot now? Wait a You reckon you'll fit into Jasper's? Zach, do you want to just wear them? Go there. Look at daddy. Oh, look at daddy. No socks, you'll be right. Isasama na lang si Sak kasi sobrang talang nagwala siya. Tapos naawa din nga ako. I like that you're crying, Zach. It means you really want to play. That's good. Here, put them on. It's as in talagang si Sak gustong gusto niyo. As in, nagwala na siya. As in, umalis na kami ni TJ pero hindi ko pa sinasara yung shirt. Hindi talaga siya lumalabas. Iyak talaga siya ng iyak. Kaya nga, wala siyang sapatos. Kasi nga, sabi din dyan, si TJ lang daw ang dadalhin ko kasi kulang silang isang player. So, ayan. Wala siyang hindi rin siya nakasuot ng panggo. No, we're not, Baba. We're going back home. See you na. Pero yung golf stick niya nandito or maghiraman na lang sila ni T. Oh, he's just gonna borrow Give you some of them. Come here. TJ's sticks. Nakis mama. I love you. Good luck. Sorry. Because daddy said Come on. only TJ. Tingnan mo. Buti lang may jacket siya dito yung dala pa namin yan sa Adelaide. Where's my cutlet? You're timeless. Oh, that's at home. At home na. See you. Okay, I'll go on. Kaya ang gawa na lang. Andun, oh. Mahangin. So, paano na yung mukbang natin, Baba? See you. See you, honey. Love you. Good luck. Baba, Sak. Love you, kuya. Okay, listen. Doon na si Sak kasi sobrang nagwala talaga si Sak. Hindi nga ako makapag-vlog kasi nga, as in, alam mo yung parang buong village namin maririnig siya. As in, nagwawala siya. Ako, ready na ako nag-aasikaso na ako sa loob. Sabi ko,
lutuan ko na si Jan ng steak para pagdating niya, Mom, turn the ano window na, down. kakain na lang siya. And tumawag naman to si Jan. Ayan siya. Oh. Gustong gusto talaga ni Sak. Inaano na siya ng daddy niya. Kasi sabi talaga niya dyan, no, we just need one player. Kasi kulang sila isang player. Tingnan mo, hihiram na lang siya ng stick. Kasi nga, hindi niya dala yung kanya. Kasi hindi naman talaga siya dapat kasama. Good luck! Dad. Good luck! Put your arms, Papa! Tapos binabribe ko pa nga si Sax. Oh, wala, napa-zoom naman tayo. Oh. Ayun, oh, nag-hug siya sa daddy niya. Hindi siya kasama ni Jan. Kasama siya ng ibang mga bata. Ayun si Sax, oh. Binibribe ko pa nga kanina si Sax. Sabi ko, kasi yan talaga sabi niya, hindi sasama. Sabi ko, bilhin na lang tayo ng ice cream sa shop. Ayaw niya talaga. Tapos yung PS4 niya, kasi naglalaro sila ni TJ ng PS4 eh. Naglalaro sila, then tumawag si Jan, tapos si Kuya nagdali-daling nag-change, tapos si Sak sama daw siya. As in, iyak na siya. Sabi ko, hindi daw, kasi sabi ni Jan, ni daddy mo, siya lang daw. Then sabi ni Jan, bilisan ko raw kasi inihintay sila kasi nga kailangan lang one player. Si Sak talaga nagwala talaga siya, as in wala. Feeling ko parang ako si Sak ng bata pag hinahabol ko ang papa ko pag umaalis. Ganun si Sak, awang-awa ko pero wala akong magawa. Pero ayan, sinama na siya. Andun siya kasi wala nga lang siyang sticks. Close the window, Baba, and put your arms. We're heading home now, okay? I want her. Wow! I Oh, bili kami ng ice cream kasi nga, nag-promise na ako bibili kami ng ice cream. Pero yung bibilang ko, wala naman dito. Hindi ka naman umiyak eh. Okay, put your arms. Okay, uwi na kami. So, hindi ko alam kung makakapag mukbang kami. Makakapag ano kami, pero hindi ko alam kung anong oras. So, tingnan na lang natin. Alis na kami, bili kami ng ice cream. Okay, let's go. Ayan, nakabili na kami ng ice cream na bilang wala. Ang gusto ni Holly sana bubblegum. Wala naman silang bubblegum. So, meron akong Milo. Hey, Papa. Anong sasabihin? Ha? Thank you. Dapat kay Sak ang ice cream. Pero kami na lang nilta. Sa akin, ito yung Magnum na almond. So, uwi na kami. Ayan na si Holly. Kumakain na siya ng ice cream. Baba, make sure you don't drop some here, okay? And nanonood siya na, what's this? Cartoon. Ha? TJ Ma? What? TJ Mask. Okay? Okay, you stay here, okay? 6:40 na, wala pa rin yung mga boys. Pero ayan, nagluto na ako ng potato para sa mashed potato ni Jan. And eto yung steak niya. And prepare ko na rin yung Korean barbecue namin ng mga bata. So, ayan. Ito yung pork beef na mayroong marinated sa bulgogi. And ito walang marinated. Pero beef din to. So, put natin to. Ayan yung steak ni Jan. Ayan, pinagpatong-patong ko lang sila. Then, ilalagay ko to sa ref. And, luto na yung rice. Nag-request yung mga bata na gusto raw nila ng rice. Luto na yung dinner ni Jan, pero wala pa sila. So, meron tayo ditong mashed potato, mixed vegetables, and ayan yung steak. Well done yan. And, ayan yung kanyang gravy. So, tatakpan ko lang siya ng, eto ba, aluminum foil para, mainit pa siya pagdating ni Jan. Pero kung late siya dumating sila, initin ko na lang ito mamaya. And, naalala nyo yung ating basil. Ayun. Umuki na siya, oh. Diba kahapon pagdating namin, siya, ayan, oh. Meron pa, ayan nga, meron nga lang na na naguhulog-hulog ng mga dahon. So, tanggalin ko na lang to. Pero at least, nabuhay siya. Diba nakita nyo naman kahapon yung pagdating namin. As in talagang lantang-lanta siya. Pero ayan, okay na siya. Diligan ko ulit siya. Kagabi, bago pa ako natulog, diniligan ko ulit siya. And, yeah.
So, hintayin ko lang yung mga boys. Parating lang nila. Not yet. Mag-alas 7 na. Yeah. Okay, have a shower first.